Tabanata 551. Tumango si Titus, ngunit magtatagal iyon. Wala nang masyadong oras si Nolan, kaya sana ay mahikayat mo si Mr. Salazar na pabilisin ang kanyang takbo, Miss Reynolds. Umiti si Sue at sinabing, huwag kang mag-alala. Gagawin ko ang lahat para iligtas si Mr. Goldman. Pumasok si Sue sa ward. Nakaupo si Nolan sa kama, nagbabasa ng magazine. Sa kabila ng kanyang mapatla na hitsura, siya ay mukhang gwapo pa rin tulad ng dati. Habang binubuklat ni Nolan ang magazine, sinabi niya nang hindi iniangat ang kanyang ulo, mukhang hindi na ako may iligtas. Pakiusap ko huwag mong sabihin iyan, Mr. Goldman, sabi ni Sue habang naglalakad siya palapit kay Nolan. Pagdating niya sa tabi ng kama ni Nolan, kinagat niya ang kanyang labi at nagpatuloy. Gagawin ko ang lahat para iligtas ka, pangako." Mamamatay ba talaga si Nolan? Hindi, hindi niya gustong barilin si Nolan noon. Sa sandaling itinutok niya ang kanyang baril kay Nolan, pinagsisihan na niya ito. Kaya naman, inilipat niya ang kanyang target kay Maisie. This is all that bitch Maisie's fault. Kung hindi dahil sa kanya, hindi siya kukunin ni Nolan at hindi siya mahahawa. Tumigil si Nolan sa pagflip ng magazine at sumimangot. Hindi ko alam kung bakit, pero feeling ko parang matagal mo na akong kilala, Miss Reynolds. Natigilan si Sunang marinig ang sinabi ni Nolan. Isinara ni Nolan ang magazine, inangat ang ulo, at tumingin ang diretsyo sa mga mata ni Su. May dumaan sa mga mata ni Su, at iniwas niya ang tingin. Umiti siya at ipinaliwanag, maganda ang impresyon ko sa iyo, at ayaw kong mamatay ka sa murang edad, Mr. Goldman. Talaga, tanong niya habang binawi ang tingin. Inilapag niya ang magazine sa mesa at ngumiti sa kanya. Kung gayon, umaasa ako na may iligtas mo ako, Miss Reynolds. Nanginginig ang puso ni Sue. Napakabuti kung ganito ang pakikitungo ni Nolan sa kanya at hindi siya gaanong kinasusuklaman noon. Sa kasamaang palad, siya ay, Sue, na ngayon at hindi na maaaring maging, Rowena, muli. Pinag-aralan siya ni Nolan, at isang kislap ang dumaan sa kanyang mga mata. Nagtataka ako kung ano ang magiging hitsura mo sa mataas na takong, Miss Reynolds. Natigilan si Sue. Hindi siya naka-high heels dahil natatakot siyang hindi siya maging katulad ng original na Sue, lalo na ang kanyang tangkad. Kayan hindi pa nakikita ni Nolan ang original na Sue. Tanong niya, gusto mo ng mga babaeng naka-high heels, Mr. Goldman? Napangiti si Nolan ngunit hindi kumibo. May emosyon sa mga mata niya na hindi mabasa ni Sue. Pagkaraan ng ilang sandali, Sinabi niya, siguro dapat kang magsuot ng mataas na takong kapag pupunta ka sa akin sa susunod na pagkakataon. ko si Su at ngumiti. Bueno, dahil sinabi mo, magsusuot ako ng mataas na takong kapag pupunta ako upang makita ka sa susunod. Pagkaalis ni Su sa ward, nawala ang ngiti sa mukha ni Nolan at napalitan ng isang misteryosong malamig ng ngiti. Paglabas ni Su ng ospital, nabangga niya si Namazy at Sedai. Hindi na nagulat si Maisie nang makita si Su dito. Lumapit siya kay Su na may ngiti sa labi. Nang sasalubungin niya si Su, sinabi ng huli, nagkataon lang. Nandito ka ba para bumisita kay Mr. Goldman? Oo, total asawa ko naman siya. Oops, pasensya na, dapat kong sabihin ang dating asawa. Dahil sa iisang kama kami natulog dati, sa tingin ko ay dapat ko siyang puntahan at bisitahin. Nang makitang walang pakialam na sinabi ni Maisie ang salitang dating asawa, naalala ni Sue ang nangyari tatlong taon na ang nakalipas. Nais ni Nolan na makipag-diborsyo kay Maisie at natitiyak niya na kailangang magkaroon ng crack sa relasyon ni Maisie at Nolan ngayon. Oye, teacher mo si Mr. Salazar, right, Miss Reynolds? Dapatingin si Maisie sa kanya. Dahil si Mr. Salazar iyon, sigurado akong maililites ng guru mo si... Nolan, tama ba? Sumikip ang pupil ni Sue, at napabuntong hininga siya. Pagkatapos, sinabi niya, syempre, kaya niya. Walang pakialam na sabi ni Maisie habang pinaglaruan ng sing-sing sa kanyang daliri, ang kanyang lolo ay umaasa sa iyo, at kung hindi mailigtas ni Mr. Salazar ang kanyang apo, siya ay malulungkot. Isang bakas ng kalupitan ang bumungad sa mga mata ni Su, ngunit pinanatili pa rin niya ang ngiti sa kanyang mukha at sinabing, mukhang nagmamalasakit ka pa rin ng husto kay Mr. Goldman. Well, Paano ko ba sasabihin ito? Kung tutusin, siya ang ama ng aming mga anak. Kahit naghiwalay na kami, related pa rin siya sa mga bata, ba? Diba? Inangat ni Maisie ang ulo niya para tingnan si Sue. Walang emosyon sa kaibuturan ng kanyang mga mata. Tabanata 552. Nakangiting sumagot si Sue, Oo, tama ka. Nga pala, nabalitaan ko na nagtrabaho ka sa Luxella dati. Sandaling napawi ang ngiti sa gilid ng labi ni Sue nang marinig ang sinabi ni Maisie. Oo, anong problema? Matapos marinig ang kanyang sagot, sa kasinabi ni Maisie na naka-straight Well, ito ay kakaiba. Nasa Laxella ako 9 years ago, pero hindi mo ako kilala. Mahigpit na hinawakan ni Su ang kanyang pitaka at sinubukan niyang hindi magmukhang kinakabahan nangyari ang isang aksidente, at hindi ko na matandaan ang maraming pangyayari at tao. She then lowered her head to look at her watch and added, I need to go back and discuss with Mr. Salazar, kaya kailangan ko nang umalis ngayon. Pagkatapos niyang magsalita, nilampasan niya si Maisie. Napatingin si Maisie sa kanyang pigire na nawawala sa kanyang paningin at nahulog sa pagmumuni-muni. Pagdating ni Maisie sa ward, narinig niyang kausap ni Nolan si Quincy. Parang may sinasabi si Quincy kay Nolan sinabi niya na nakikipagkita si Roger kay Mr. Hathaway, ang anak ng isang konsorsyum sa Yar Amor. Sabik na sabik si Roger na hilahin itong si Mr. Hathaway sa kanya panig dahil sa kanyang kapangyarihan sa pananalapi. Matapos mawala si Robert, halos kalahati ng kanyang mga ari-arian ay kinumpis ng maharlikang pamilya, habang ang kalahati ay ibinigay sa gobyerno. Manapalisada ni Roger ang mga bakuna at ibinenta ang mga ito sa mababang presyo sa mga ospital o maging sa mga maharlika sa mga nakapaligid na bansa dahil umaasa siyang gagamitin ang mga bakunang ito upang paboran siya. Tumingin sa kanya si Quincy at nagpatuloy, nasa iyo ang media ngayon, at parang gusto nilang patunayan na ang mga bakunang iyon ay epektibo sa pamamagitan mo. Ipinatong ni Nolan ang kanyang mga kamay sa kumot at sinabing, alam ba ni Lolo na ang mga Hathaway ay may kinalaman sa mga bagay na ito? Umiling si Quincy at sumagot, hindi. Hindi niya alam. Parang may iniisip si Nolan. Pagkatapos, nang lumingon siya at nakita si Maisie, na nakatayo habang nakatalikod sa dingding, tumawa siya at nagtanong, bakit ka nakatayo dyan? Napalingon si Quincy, at noon lang niya nakita si na Maisie at Seday sa pintuan. Pumasok si Maisie sa ward. Hindi ko gustong makagambala sa inyo. Parehong lumabas si na Quincy at Seday, silang dalawa lang ang naiwan sa loob. Tumayo si Maisie sa may bintana at tumingin sa kanya. Alam niyang hindi ito nagpapanggap na may sakit sa pagkakataong ito. Ito ay dahil sa sobrang putla ng kanyang mukha na maging ang kanyang mga labi ay nawala ng kulay. Bakit ganyan ka makatingin sa akin? Hinayla ni Nolan ang kanyang palso at pilit na pinaupo sa tabi ng kama. Pagtingin sa kanya, sinabi nito sa mahinang boses, hindi ko gusto ang hitsura mo ngayon. Mukhang mamamatay ka na sa sakit itinaas ni Nolan ng kanyang kamay at tinulungan siyang ipunan ang kanyang buhok sa likod ng kanyang tenga. Pagkatapos ay hinaplos niya ang pisngi nito, at may ngiti sa mga mata nito. Walang paraan na mamamatay ako kapag nasa tabi kita. Talaga bang malaki ang tiwala mo sa akin? Idiniin ni Maisie ang kanyang mukha sa kanyang magaspang at mainit na palad at tumawa ng mapanukso, nakakahiya para sa akin kung ang bagong bakunang ginawa ng istrex, na iyon ay makapagliligtas sa iyo. Kinaplos ni Nolan ang peklat sa kanyang palso gamit ang kanyang hinlalaki at sinabing may namamaos na boses, oo. Pati dugo mo na ayang sana. Natigilan siya. Paano mo nalaman ang tungkol dyan? Bakit hindi mo ito hulaan? Tumingin siya sa kanya. Mariing idiniin ni Maisie ang kanyang mga labi at hindi umimik. Sino pa kaya iyon? Tiyak na naghinala si Nolan nung nakita niya ang mga gamot na iyon sa bedside table ng gabing iyon. Kahit na tumanggi siyang sabihin sa kanya tiyak siyang aalamin niya ito mismo. Kaya, naman, sigurado siyang si Erwin ang nagsabi sa kanya. Pinulukot siya ni Nolan sa braso at hinayla palapit sa dibdib niya. Pagkatapos, inilagay niya ang kanyang baba sa tuktok ng kanyang ulo at nagtanong, hindi ka ba natatakot? Inangat ni Maisie ang kanyang mga mata at sinabing, natakot ka ba noong kinuha mo ang bala para sa akin, tatlong taon na ang nakakaraan. Kung ikaw hindi, why should I? Pinitawan siya ni Nolan at tinakbayan siya sa bewang. Ibinaba niya ang ulo at sinalubong ang malinaw nitong tingin. Hindi niya alam kung ano ang dapat niyang gawin. Ikaw talaga ang pinaka-stubber na babae na nakilala, komento niya. Napangiti si Maisie nang marinig ang komento nito. Habang nilalaro ang kanyang kwelyo, sinabi niya, naksalubong ko si Sunoong papunta ako rito, at sinubukan ko siya. Tinaikit ni Nolan ang kanyang mga mata at nagtanong, so ano ang nakuha mo? Kilala niya ang orihinal na Sue, alam niya na nasa Luxella siya, kinusot ni Maisie ang kanyang mga mata at bahagyang ngumiti. Nag-aalala siya na magtanong pa ako, kaya nagmamadali siyang umalis. Tabanata 553 Sinabi ni Sue na hindi niya maalala ang sinuman at mga bagay na nangyari bago ang aksidente. Kayon paman, naalala pa rin niya na nagtrabaho siya noon sa Luxella. Anong uri ng aksidente ang napasok niya na kailangan niyang baguhin ang kanyang hitsura? Hindi siya si Sue kahit na tumabi siya sa likod at nagpa-plastic surgery, hindi siya ganap na kamukha ni Su. Alam ni Nolan na ang babaeng ito ay nagpa-plastic surgery noon. Tila, may posibilidad na siya ay nadisgrasya bago magpa-plastic surgery, kaya ginawa niya ang kwento tungkol sa aksidente at nagpanggap na si Su. Kung alam niya na ang orihinal na Su ay nagtrabaho sa Luxella noon at nagawang magpanggap bilang Su, malamang na nagkaroon siya ng magandang relasyon sa orihinal na Su. Sa makatuwid, kailangan lang nilang investigahan kung sino ang orihinal na nakipag-ugnayan kay so, tatlong taon na ang nakakaraan, at magiging malinaw ang lahat. Piglang may sumagi sa isip ni Maisie, at sinabi niya, narinig kong binanggit ni Quincy ang tungkol sa anak ng konsorsyum sa Yar Amor. Siya ang may-ari ng Luxella ngayon, so ibig sabihin itong si Mr. Hathaway na taga Yar Amor ang bagong gatasang baka ni Roger. Natawa si Nolan sa komento ni Maisie at sinabing, baka nagchacharity lang siya. Bakit sigurado ka tungkol dito? Pulong ni Maisie, ibinaba ni Nolan ang kanyang ulo at ipinulupot ang kanyang kamay sa kanya. Siya ay mula sa Hathaway at ang kanyang pamilya ay may kaunting koneksyon sa mga Goldman. Kaunting koneksyon, napangiti si Nolan. Ang lola ko ay isa sa mga Hathaway. Natigilan si Maisie, ang lola ni Nolan ay isa sa mga Hathaway. Narinig na niya ang tungkol sa karamihan ng mga tao sa Goldman, ngunit ito ang unang pagkakataong binanggit ni Nolan ang kanyang lola. Sabi nga, kung ayaw niyang pag-usapan ang tungkol sa kanya, hindi rin siya magtatanong tungkol dito. Sa loob lamang ng dalawang araw, nalaman na ng media ang kalagayan ni Nolan. Lahat sila ay dumagsa sa ospital at gustong malaman kung gumagana ang bakuna o hindi. Marami rin mga reporter ang nagtipon sa labas ng Stoslow's Parliament Building. Gayunpaman, nagalit ang mga netizens at ang publiko sa walang pakialam na paliwanag ng lumabas. Bukod pa rito, naghinala ang publiko sa mga bakunang ginawa ng Strix, at ang kanyang reputasyon ay nakataya. Mr. Kessler, di ba sinabi na maayos ang mga bakuna? Umalangaw-ngaw ang boses ng isang lalaki mula sa study room. Si Adrian ay naninigarilyo sa harap ng bintana, hinihit-hit ng sigarilyo habang bumuga ng usok palabas ng bintana. Nang hindi lumingon para harapin ang ilang lalaki, sinabi niya, maayos ang mga bakuna ko. Pagkatapos noon ay dahan-dahan niyang pinatagilid ang katawan at tumingin sa kanila. Ngunit mapipigilan lamang nila ang pagkalat ng virus. Anong ibig mong sabihin? Tanong ng isang lalaki, nakadepende si Mr. Rogers sa iyong mga bakuna para magkaroon ng pagkakataong mabago ang sitwasyon. Si Mr. Goldman ay isa sa mga nahawa ang pasyente, at nasa kanya na ngayon ang media. Sinapik ni Adrian ang abo sa ashtray at sinabing hindi uubra sa kanya ang bakuna. Hindi na siya masasadyep pa. Kung wala kang tiwala sa akin, maaari nating tapusin ang ating kooperasyon. Adrian. tumapit ang lalaki sa mesa, ipinatong ang kanyang mga kamay sa ibabaw ng desk, at galit na sumilit, kailangan mong kumbansihin ang publiko na kaya mong ng virus, ano man ang gawin mo. Ito ang sinabi ni Mr. Roger. Walang sinabi si Adrian. Tinurog lang niya ang upos ng sigarilyo sa ashtray. Pagkaalis nila, tumingin si Adrian sa bookshelf at sinabing, wala na sila. Inalis ng lalaking nasa likod ng bookshelf ang kanyang sombrero. Ang eksklusibong Metropolis Ouroboros na emblem sa kanyang kurbata ay kumislap mula sa dilim hanggang sa liwanag hanggang sa siya ay nakatayo isang. Akbang mula sa bintana kung saan ang ilaw ay tumama sa sahig. Talagang nagulat ako na pinipigilan mo pa rin ang kuta. Pagkaupo sa upuan, sinabi ni Adrian, hindi ako katulad mo. Malinaw na may kakayahan ka, ngunit huminto ka para sa isang babae. Hindi ka magpapakita kung hindi ko ginamit ang pamamaraang ito, tama. I quit because I failed as well back then, sabi ni Strix sabay upo sa gilid. Magkano ang pera na ibinigay sa iyo ni Roger? Hindi ko kinuha ang pera niya. Naglabas si Adrian ng isa pang sigarilyo, ngunit hindi niya ito sinindihan. Alam ko kung ano ang hinahanap niya sa akin. The reason I said yes to him is just lure you out. Strix, pwede pa tayong magtrabaho, tulad ng dati. Tabanata 554. Gusto mo ng antibodies mula sa akin, tama ba? Walang ekspresyong sabi ni Strix. Natigilan si Adrian, at baka sa mukha niya ang pagkapahiya ng makita ni Strix ang kanyang intensyon. Gayunpaman, wala siyang sinabing kapalit. Tumayo si Strix at pumunta sa desk. Inilagay niya ang kanyang dalawang kamay sa tuktok ng mesa at sinabing, maaari kong ibigay sa iyo ang mga antibodies, ngunit kailangan mong ay sa akin ang isang bagay. Nasa labas ng study room si Sue. Nang kakatok na sana siya sa pinto, narinig niya ang usapan sa loob ng study room at laking gulat niya. Ang totoong streaks ay si Mr. Henry mula sa Metropolis. Mayroon siyang mga antibodies na makakapagpagaling kay Nolan. Padilim ng padilim ang mukha ni Sue sa bawat segundong lumilipas, Isang malamig na ngiti ang lumito sa gilid ng labi niya na para bang may naisip siya. Laging magiiwan ng paraan ang langit. Kung makukuha ko sa aking mga kamay ang mga antibodies at mailigtas si Nolan, makakasama ko siya ng hayagan. Tumating si Maisie sa apartment kung saan nagsimula ang sunog tatlong taon na ang nakakaraan. Ang apartment na ito ay matatagpuan sa residential area sa Ambergate Street, at karamihan sa mga taong naninirahan dito ay mula sa Eurasia. Ang apartment building ay inayos, Ngunit ang apartment na iyon ay ginawang utility room dahil may namatay sa sunog. Inanap ni Maisie ang landlord at nagtanong, si Miss Reynolds, na nakatira sa apartment na iyon, ay may anumang dating pakikipag-ugnayan ba sa sinuman? Tulad ng isang kaibigan o isang katulad nito. Nag-isip sandali ang may-ari at sumagot, "Oo. Oh, oh. Now that you mention it, naalala ko na may dinala si Sue dito na babaeng may siraang ang mukha." Ang babae ay bihirang lumabas ng apartment at kahit na kung minsan ay lumabas siya, nababalutan niya ng lubos ang kanyang mukha. Ibinaba ni Maisie ang kanyang ulo at nagtanong, mayroon ka bang impresyon sa babaeng iyon? Nag-isip sandali ang may-ari at umiling. Hindi naman, matagal na at hindi ko pa nakikita ang mukha niya. Ang alam ko lang ay matangkad siya, at sa tingin ko ay taga Eurasia din siya. Hindi ako sigurado sa pinanggalingan niya. Nanatili si Maisie sa corridor kahit umalis na ang landlord. Matapos ang sulog, ang apartment na ito ay naging utility room, kaya ang corridor lamang ang pininturahan, ngunit ang kisame ay naitim pa rin sa usok. Pumangit ang mukha, binalot ng mahigpit ang kanyang mukha, posibleng mula sa Eurasia, nangyari ang sunog tatlong taon na ang nakakaraan, namatay si Su sa sunog, at ang babae ay naging Su. Tinaykit ni Maisie ang kanyang mga mata. Nainikaw ba niya ang pagkakakilanlan ni Su dahil ayaw niyang malaman ng sino man patay na si Su, o kailangan niyang gamitin ang pagkakakilanlan ni Sue para itago ang sarili niya. Dumabas si Maisie sa apartment building at bumalik sa sasakyan. Si Sadie, na naghihintay sa kanya sa kotse, ay tumalikod at nagtanong, May nahanap ka ba, Miss? Umiling si Maisie, bigla siyang nakatanggap ng text message mula kay Erwin. Sinabi sa kanya ni Erwin na nalikha na ang bagong bakuna, at may ipapadala siya na magbibigay nito sa kanya bukas. Sumagot siya, okay. Nagtungo si Maisie sa ospital. Nang makarating siya sa ward at itutulak na sana ang pinto, narinig niya ang boses ni Sumula sa loob at napatingin siya sa ward. Maliban kay Su, nasa ward din si Titus. Nolan, matagumpay na nakagawa si Mr. Salazar ng bagong bakuna. Kapag ginamit mo ang bakuna, gagaling ka. Pagkatapos noon, tinanong ni Titus si Su, Miss Reynolds, sinabi ba sa iyo ni Mr. Salazar kung kailan darating ang bakuna? Tumiti si Su at sumagot, bukas, natigilan si Maisie, at naging malungkot ang mukha niya. Nang lumabas si Nasu at Titus sa ward, lumingon ito sa kanya at sinabing, Miss Reynolds, maraming salamat sa iyong pagsusumikap sa mga araw na ito. Kung may kailangan ka sa hinaharap, sabihin mo lang sa akin. Gagawin ng mga Goldman ang lahat para matulungan ka. Napangiti si Sue, Elder Master Goldman, salamat. Tinatanggap ko ang iyong kabaitan, ngunit hindi mo kailangang gawin iyon. Gusto ko lang tulungan si Mr. Goldman, yun lang. Natigilan si Titus, naiintindihan niya kung ano ang gusto nito, ngunit hindi na siya maaaring makialam sa mga bagay ni Nolan. Sige, kung ganoon. Pagkaalis ni Titus, naglakad si Sue sa kabilang side ng corridor. Nilabas niya ang phone niya at tumawag. Tulungan mo akong sabihin kay Mr. Roger." Alam ko na kung sino si Mr. Henry mula sa Metropolis. Siya si Strix, tabanata 555. May sinabi ang nasa kabilang panig ng telepono, at sumagot si Sue, walang intensyon si Adrian na tulungan si Mr. Roger. Ako lang ang makakatulong sa kanya. Kapag nakuha ko sa aking mga kamay ang bakuna ni Strix at mail iligtas si Nolan, ang publiko ay kumbinsido na ang bakuna ay talagang gumagana. Nasa iyo na kung willing ka na gumawa ng deal o hindi ngayon. Matapos ibaba ni Suang tawag, umalis siya sa koridor. Kasabay nito, lumabas si Seiday sa emergency exit at tiningnan ang figure na pumasok sa ward na may malamig na mukha. Nakaupo si Maisie sa loob ng sasakyan. Iniwan niyang bukas ang bintana at tumingin sa labas. Matapos lumabas ng ospital ni Seday pumasok siya sa sasakyan. Tanong ni Maisie, hindi pa siya umaalis. Hindi pa, sagot ni Seiday. Ibinaba ni Maisie ang kanyang ulo. Pagamat alam niyang nagpapanggap lang na interesado si Nolan kay Sue para bigyan siya ng maling impresyon na magkakaroon siya ng pagkakataon, pakiramdam niya ay nanatili si Sue sa ward ng napakatagal. Hindi kaya tumanggi siyang umalis, sila lang ang nasa word ngayon. Kung hindi niya kayang pigilan ang sarili at sunggaban si Nolan, magagawa ba niyang itulak siya palayo sa kanyang mahinang kalagayan? Habang iniisip ito ni Maisie, mas lalong umitim ang mukha niya. Beast, alam na ni Su ang identity ni Mr. Henry. Napabalikwa si Maisie sa pag-iisip ng marinig ang sinabi ni Seday. Paano niya natutunan iyon? Kanina lang tumatawag si Su sa mga tao ni Roger. Sinabi niya sa kanya na alam niyang si Mr. Henry ay si Strix, nakagawa na siya ng bagong bakuna, at gusto niya ang bakuna. Sa tingin ko may mangyayari bukas, napaisip si Maisie. Hindi niya inaasahan na makakahukay siya ng ganoong pakano nang iwan niya si Seday hindi ka taka-taka na sasabihin niya kay Titus na darating ang bakuna bukas. Aagawin na pala niya ang bakuna ni Strix. Kumunat ang gilid ng labi ni Maisie, at sinabi niya, dahil gusto niya ang bakuna, bibigyan ko siya ng pagkakataon. Kinabukasan, sa customs checkpoint, isang lalaking nakasuot ng itim na may hawak na silver at puting briefcase ang lumabas sa customs checkpoint at ibinigay ang briefcase sa tatlong bodyguard na nakatayo sa harap ng kotse. Sumakay ang mga bodyguard sa kotse na may dalang briefcase, at dahan-daang umalis ang itim na kotse. Nang ang sasakyan ay patungo sa tirahan ni Adrian sa rural highway, pinahinto sila ng ilang sasakyan. Isang grupo ng mga lalaking nakasuot ng itim ang lumapit at pilit na pinahinto ang kanilang sasakyan. Pagbaba nila ng sasakyan, tinutukan sila ng baril sa ulo sa harap ng sasakyan. Lumapit ang isang lalaki at kinuha ang briefcase. Pinuksan niya ang briefcase at isinara na lang niya ito pagkatapos makita ang birding curved tube na nakalagay sa loob. Pumalik siya sa sasakyan at ibinigay ang briefcase kay Su. Kung matutulungan mo si Prince Roger, gagantimpalaan ka niya ng malaki. Tinignan ni Su ang gamit sa loob ng briefcase at ngumiti. Huwag kang mag-alala, oras na para masaksihan ang ilang mga himala. Sa Eastern Estate, ipinaalam ni Seiday kay Maisie na inagaw ng mga tao ni Roger ang bakuna, at kinuha ito ni Sue at ibinigay kay Nolan. Ibinaba ni Maisie ang tasa at sinabing, ito ay matagal nang gumugulo sa akin. Sabik na sabik siyang makuha ang pagkakataong ito para makuha ang tiwala ng mga Goldman. Sa tingin ko ito ay, bago pa niya matapos ang sasabihin niya, may biglang pumasok sa utak niya. Bakit ang babaeng ito ay sabik na sabik na makuha ang tiwala ng mga Goldman at maging malapit kay Nolan? Noong una, hindi niya masyadong inisip ang balak ni Sue na mapalapit kay Nolan, pero ngayon, medyo halata na ang intensyon niya. Target niya ang mga Goldman. Sabik na sabik siyang makuha ang bakuna para iligtas si Nolan, at nakuha na niya ang pain pagkatapos. Magpakita ng pagmamahal sa kanya si Nolan. Hindi magkakilala si Nasu at Nolan. Walang paraan ang isang babae na gagawa ng ganito para sa isang lalaking kakakilala pa lang niya. Mahigpit na hinawakan ni Maisie ang tasa ng tuluyang mawala ang ulap sa kanyang isipan. Tumawa siya at sinabi, so eaters her. Tabanata limandaan at limamput-anim. Ano? Inagaw ang bakuna. Hinawakan ni Adrian ang balikat ng bodyguard, at nagbago ang ekspresyon nito. Sino ang umagaw nito sa iyo? Ibinaba ng bodyguard ang ulo. Mga tauhan ito ng prinsipe. Pinitawan siya ni Adrian, naglakad pabalik sa mesa kinagat ang kanyang mga bagang, at nakinig sa bodyguard habang patuloy niyang ipinapaliwanag kung paano sila napahinto noong pauwi na sila. Marami sila, lahat sila ay may mga baril, at ang target nila ay ang malita. Tinampot ni Adrian ang isang pakete ng sigarilyo at hinampis sa kanyang palad, ngunit wala na itong laman kaya ibinagsak niya ang pakete sa sahig. Damn it! Sa wakas ay nakuha na natin ang bakuna ni Strix para sa ating pananaliksik, ngunit hinagaw ito ng mga tauhan ni Roger. Alam niya na si Strix ay nakabuo ng dalawang nangungunang antibodies noon, at ang dalawang antibodies na iyon ay maaaring makontrol ang kondisyon ng mga pasyente na nahawahan ng sleeper virus. Siyempre, makakatulong lamang ito sa mga pasyente sa gitnang yugto ng impeksyon. Ang dalawang antibodies na iyon ay naglalaman ng mga genetic na kadahilanan na maaaring ihiwalay ang mga nahawa ang selula. Pagamat napakaliit ng posibilidad, maaaring sundin ito ng magagandang pagtuklas. Hindi siya makapaghintay na makuha ang bakunang iyon para sa pagsasaliksik, ngunit siya ay ninakawan sa ganoong kritikal na sandali. Paanong hindi siya madi-dismaya? Si Jones ay lumitaw sa labas ng pinto sa eksaktong sandaling ito. Uncle, napaangat ng ulo si Adrian para tignan siya habang masayang tanong ni Jones sa kanya. Nabalitaan ko na nakagawa ka ng bagong bakuna. Tanino mo narinig yan? Kumunat ang nuon ni Adrian. Si Jones ay namangha at naguguluhan. Hindi mo ba hiniling kay Suna ihatid ang bakuna sa ospital? Lahat ng mga reporter ay nakatutok sa bagay na ito. Sa ospital, unti-unting nagkamalay si Nolan matapos iturok ng doktor ang bagong bakuna. Si Titus, Quincy, at Waylon ay nakatayo sa tabi ng kanyang kama. Tuwang-tuwang tanong ni Titus nang makita niyang idinilat ni Nolan ang kanyang mga mata, Nolan, ano ang nararamdaman mo? Ayos lang ako, dahan, -dahan umupo si Nolan habang ay nalalayan siya ni Quincy. Pumasok ang doktor at si Sumula sa labas ng ward at nakangiting humakbang si Su. "Mr. Goldman, sinabi ng doktor na ang pagkalat ng virus sa iyong katawan ay bumagal. Mukhang effective talaga yung vaccine." Sinulyapan ni Titus ang doktor at tumango ang doktor. "Ang bakuna na nakuha ni Mr. Goldman sa oras na ito ay may napakatatag na saturation. Ang pagkalat ng virus sa katawan ni Mr. Goldman ay bumagal at ang epekto ng bakuna ay mukhang napaka-promising." tumawa si Titus, magaling, Miss Reynolds, ikaw at si Mr. Salazar ay gumawa ng mahusay na trabaho. Pinasasaya mo ako, Elder Master Goldman. Napangiti si Sue, toto talaga, tamang desisyon na makipagtulungan kay Prince Roger. Kumagana talaga ang bakuna, Amph, ngayong mas pinapahalagahan ako ni Lolo sa pagdaan ng mga araw, sandali na lang para makuha ko si Nolan. Umalis si Waylon sa ward kasama si Titus. Malamig niyang nilinggan si Sunang nasa pintuan na siya, kumawala sa kamay ni Titus, at umalis sa eksena. Nagulat si Titus, you little brat, saan sa tingin mo kapupunta? Hahanapin ko si mommy, hindi man lang lumingon si Waylan. Walang masabi si Titus kaya napatingin siya sa mga bodyguard sa likod niya at agad na naabutan ng dalawang bodyguard si Waylan. Umalis na rin si Quincy, si Nolan at Sulang ang naiwan sa ward. Dama po ang tingin niya sa paanisu. Naka high heels ka ba? Natigilan si Su at inipit ang buhok na nakatabing sa pisngi sa likod ng tenga. Oo, matagal na akong hindi nagsusuot ng high heels. Hindi pa ako masyadong sanay. Napaiwas ng tingin si Nolan, kinuha ang dyaryo sa mesa, at nagtanong, pwede ka bang gumawa ng merienda, Miss Reynolds? Nang makitang gusto niyang magmerienda, natuwa si Su sa pansin na ibinibigay sa kanya ni Nolan. Hindi man lang niya ito inisip bago sumagot ng nakangiti, oo, Pwede akong maghanda para sa iyo kung gusto mong magmeryenda. Pagkatapos ay umalis siya sa ward. Isinara ni Nolan ang dyaryo habang nanlalabo ang kanyang mga mata. Pumalik si Quincy sa ward pagkaalis ni Sue. Mr. Goldman, gumagana ba talaga ang bakunang iyon? Kabanata 557. Inangat ni Nolan ang kanyang ulo. Ito ang bakuna ni Strix. Kahit hindi gumana, at least hindi ako papatayin. Nataranti si Quincy na para bang hinuhulaan niya kung sinong Strix ang tinutukoy ni Nolan. Dapat naghanda ka para sa press conference na magaganap sa loob ng dalawang araw, hindi ba? Tanong ni Nolan, pumalik sa katinoan si Quincy. Oo, nakangiting itinupi ni Nolan ang dyaryo at sa kamalamig na tumingin sa labas ng bintana. Iyon ay dapat na napaka-interesante. Sa press conference makalipas ng dalawang araw inaabangan ng mga reporter at media outlet na naruroon ang sandaling ito. Kung tutusin, kung napagaling ng bakuna si Nolan, isa itong himala sa kasaysayan ng mundo ng medisina. Ang sleeper virus ay dumaan sa Stoslo noong nakaraan na nagdulot ng maraming pagkamatay. Matapos ang pagbagsak ng mga Kent, ang balita tungkol sa mga peking bakuna ay lalong nagpagalit sa publiko. Ang isang kalamidad na ginawa ng tao ay halos kinalagkad ang buong Stoslo sa impyerno, at ang bakunang ginawa ni Strix noon, na maaaring makontrol ang pagkalat ng virus, ay napakalakas na. Naka-wheelchair si Nolan at itinutulak ni Quincy, at pareho silang humarap sa media. Ang babaeng nakatayo sa tabi niya ay si Sue, isang apprentice ni Strix, na madalas lumabas sa balita nitong mga nakaraang araw. Nagsiksikan ang mga reporter para simulan ang interview. Mr. Goldman, Iniulat na nahawahan ka ng sleeper virus, at ikaw lang ang tao sa mundo na nahawahan ng mutated strain na ito ng virus. Ano ang pakiramdam mo pagkatapos mabakunahan? Mr. Goldman, epektibo ba ang bakuna? Mapapagaling ba talaga nito ang sleeper virus? Unti-unting naging malinaw ang mga facial features ni Nolan sa ilalim ng maliwanag na flash ng mga kamera. Nakaupo siya sa isang wheelchair, nakasuot ng maitim na suit, at ang ng kanyang kamiseta ay sapat na matangkad upang matakpan ang kanyang Adam's apple. Mukha siyang buwapo, matikas, at hindi mukhang taong nahawa ng virus. Inagsalikop ni Nolan ang kanyang mga kamay sa pamamagitan ng pag-intertwine ng sampung mislan at maputlang daliri, pagkatapos ay inilagay ito sa kanyang mga hita. Sa sumunod na sandali, isang malawak ng ngiti ang lumitaw sa kanyang walang emosyong mukha. Talagang epektibo ang bakuna. Lahat ng mga reporter ay nagulat at nasa sabik ng marinig ito. Nang tanungin ng reporter kung peke ang bakuna, ngumiti si Su at sinagot ang matalim na tanong ng reporter, ang bakunang ginawa ng aking guru ay hindi kailanman magiging peke. Salamat sa aking guru na si Mr. Goldman ay nagkaroon ng pagkakataong gumaling sa pagkakataong ito. Ang isa sa mga reporter ay nagtanong, dahil si Mr. Salazar ang iyong guru, maaari mo bang hilingin sa kanya na lumapit para sa isang pakikipanayam? Medyo naninigas ang ekspresyon ni Sue, ngunit tumugon siya nang hindi nagbibigay ng anumang emosyonal na pagbabago bago sa pamamagitan ng kanyang ekspresyon, ang aking guro ay nakatuon sa pag-aaral ng bakuna ngayon. Natatakot ako na hindi siya tatanggap ng anumang mga panayam, kaya please, Ang mga pintuan ng bulwagan ay biglang bumukas, at ang silweta na lumitaw sa sahig ay biglang unti-unting humahaba sa ilalim ng liwanag. Ang lahat ng naruroon ay tumigil sa kanilang ginagawa at tumingin sa direksyon ng pinto. Sinusundan ng ilang bodyguard ang medyo may edad na lalaki na pumasok sa kwarto. Bakit nandito si Mr. Henry? Ito si Mr. Henry ng Metropolis. Pihira siyang magpakita sa harap ng publiko, pero dito talaga siya nagpapakita. Lahat ng mga reporter ay nagulat. Si Mr. Henry ang pinuno ng Metropolis ng Morwich, at lubos siyang pinahahalagahan ng maharlikang pamilya ng Morwich. Kung isa sa alang-alang ang kanyang katayuan sa pananalapi, reputasyon, at impluensya, siya ay kapantay ng mga maharlika. Nang makita siya ni Sue, so, may bahagyang pagbabago sa kanyang ekspresyon. Hindi ito ang kanyang unang pagkakataon na makitungo sa isang miyembro ng Metropolis alam niya kung gaano kahirap para sa kanila na pangasiwaan ng Metropolis. Na si Roger ay hindi nang ahas na gumawa ng padalos-dalos na pagkilos sa Metropolis, hindi banggitin na ang kanyang anak ay natalo si Daniel. Nabasa ko na ang balita bago ito. Ang kanyang anak na si Alice Henry, ay nanliligaw kay Nolan noon ngunit walang pakialam na tinanggihan ni Nolan. Dahil yata sa presensya ni Maisie. Pero paano kung buhay pa si Maisie? Kahit na siya ay apo ni Hernandez de Arma, hindi man lang maprotektahan ng mga de Arma ang kanilang sarili ngayon dahil hindi pa rin mahanap si Hernandez, at hindi alam ang kanyang kinaroroonan. Bukod pa riyan, hiniwalayan na siya ni Nolan. Anong mayroon siya pagdating sa pakikipag-away kay Nolan sa akin? Kabanata 558 Ako ang nagdala ng bakuna at nagligtas kay Nolan. Mas lalo lang akong pahalagahan ni Lolo. Basta kasama ko si Nolan at Lolo sa tabi ko, hindi ako matatakot kahit pumasok si Adrian sa pintong iyon. Si Nolan, na nakaupo sa wheelchair, ay dahan-daang tumayo, at lahat ng naruroon ay nagulat. Narinig ng lahat na siya ay orihinal na nasa bingit ng kamatayan at maaari lamang umasa sa isang wheelchair upang lumipat sa paligid. Kaya na ba tumayo? Hindi kaya gumagana talaga ang bakuna. Talaga bang nakakatulong ito sa isang taong naghihingalo na para makabango ng napakabilis? Uminto si Strix sa kanyang harapan habang nakangiti si Nolan at iniunat ang kanyang kamay. Natutuwa akong makita ka, Mr. Salazar. Mr. Strix Salazar. Natigilan lahat ang mga reporter si Mr. Henry si Strix Salazar. Diyos ko, masyadong pasabog ang balitang ito. Napatulala si Su at napatitig kay Nolan. Paano niya nalaman na si Mr. Henry ay si Strix? Nakipagkamay si Strix kay Nolan. Marami na akong narinig tungkol sa iyo, Mr. Goldman, at noon pa man ay gusto na kitang makilala. Ikaw ay tunay na isang bata at mahusay na lalaki, hindi nakakagulat na si Alice ay labis na nahuhumaling sa iyo. Nilingga ni Nolan si Su na may ngiti sa mga labi. Hindi ba guru mo si Mr. Salazar? Maraming salamat sa pag-aayos ng pagpupulong na ito sa iyong guro. Bahagyang nagbago ang mukha ni Su, at lahat ng kamera ay nakatutok sa kanya. Siya ay apprentice ni Strix, at ginamit niya ang bakuna para iligtas si Nolan, na ginawa nitong iba pang sentro ng atensyon ng press conference ngayong gabi. Napatingin si Strix kay Su. Wala akong tinanggap na apprentice, kung apprenticeship ang pinag-uusapan, dapat ikaw ang junior ko, ang apprentice ni Adrian Kestner, 'di ba? Natigilan ang lahat ng mga reporter sa sinabi ni Strix. 'Di ba siya ang apprentice ni Strix? Mahigpit na ikinuyom ni Suang ang mga kamay sa tabi niya at hindi maiwasang mamatla ang kutis ng mukha niya. Hindi niya pa rin maintindihan kung bakit lalabas dito si Strix. Hindi, hindi ako papayag na may maghinala sa akin. Tumingin siya kay Strix at nakangiting sinabi, Tunay ngang si Adrian Kessner ang aking guro, ngunit ginagamit niya ang iyong pangalan para pilitin kang lumabas. Nakikipaglaro lang ako sa aking guro. Ngayon tingnan mo ito, ang malaking pangalan na nawala sa grade ay sa wakas ay muling lumitaw. Pagkasabi nito ay naglakad siya papunta sa gilid ni Nolan. Mr. Goldman, pasensya na, itinago ko sa iyo ang katotohanan. Kayon paman, ang pagtulong sa iyo ay palaging tunay na layunin ng aking guro. Tuwang-tuwa din ako ngayon na natulungan kanya. Isinolan na ay hindi bababa sa nakabawi mula sa impeksyon sa virus. Hindi mahalaga kung ako ay apprentice ni Strix Salazar o apprentice ni Adrian Kestner, kahit papaano ay kapakipakinabang sa kanya ang bakunang ito. Tamang-tama, walang pakialam ang mga reporter kung kaninong apprentice siya ang focus lang nila sa mga resulta ng bakuna. Kahit na ginamit ni Adrian ang pangalan ni Strix para pilitin si Strix na lumitaw muli, gumagana ang bakuna. At iyon ang mahalaga. Sa hindi inaasahang pagkakataon, dalawang tao ang nagmamadaling pumasok sa pinto sina Adrian at Jones. Okay, ikaw pala ang nakipagtulungan kay Prince Roger para nakawin ang aking bakuna. Ang wika ni Adrian ay nakaturo kay Suha habang galit na humakbang palapit. So Reynolds, ikaw ang aking apprentice at lubos akong nagtiwala sa iyo. How dare you betray me? Kro, bakit kita ipagkakanulo? Gusto ko lang iligtas si Mr. Goldman sa ngalan mo. Higit pa rito, ang bakuna na ginamit ni Mr. Goldman ay ibinigay sa iyo ni Mr. Salazar. Ngayong gumaling na si Mr. Goldman, magandang balita ito. Ang mga kokoniso ay nasa bingit ng paglago sa kanyang palad, ngunit siya pa rin ang tunog ng lohikal at makatwiran. Si Adrian mismo ay hindi makaisip ng lunas para kay Nolan, ngunit ang bakuna ni Strix ay kapakipakinabang. Kaya naman, kahit sino pa ang pinasaya niya ngayong gabi, Nasaksihan ng mga reporter ang isang medikal na himala na nagpapatunay na epektibo ang bakuna ni Strix. Mukhang hindi inaasahan ni Adrian na sasabihin iyon ni Sue. Ang kanyang ekspresyon ay unti-unting naging malungkot ng isipin na siya ay nagtaksil sa kanya at nakipagsabuatan kay Roger na agawin ang bakuna sa kanya upang manalo ng merito at karangalan sa harap ng publiko. Tabanata at siyam. Gumuso si Adrian. Pinigyan ako ni Strix ng bakunang iyon para sa mga layunin ng pananaliksik. Hindi nito mapapagaling si Nolan Goldman dahil nahawaan siya ng bagong uri ng sleeper virus, na walang incubation period. Dagdag pa, ang bakunang nakuha ko mula kay Strix ay ang isa na binuo higit sa sampung taon na ang nakalilipas, at ito ay magiging kapakipakinabang lamang sa mga taong nahawaan ng ordinaryong sleeper virus. Wala kang alam tungkol sa virus o sa bakuna, at mayroon kang lakas ng loob na gamitin ito sa kanya. Tinilig si Sue, at ang mga tao sa kanilang paligid ay tila nanigas, at kahit kalahati ng kanilang mga boses ay nawala. Napatingin tuloy si Adrian sa grupo ng mga reporter. Bakit kami nag-aaral ng antibodies? Ang bakunang ginawa ng mga Kent ay naglalayong makamit ang isang anti-cancer effect at mapabuti ang mga gene ng tao sa pamamagitan ng virus upang maiwasan ang ilang mga sakit. Ito ay isang ideya na may maluwalhating layunin, ngunit sa kasamaang palad, ang mga Kent ay nabigo, na nagdulot ng pinakamasamang sakuna na naranasan ng populasyon ng tao noon. Ang mga bagay na pinag-aaralan natin ay kapareho ng mga pinag-aaralan ng mga Kent sa simula pa lang. Ang pagkakaiba lang na naghihiwalay sa amin sa mga Kent ay hindi kami kailanman gagamit ng sinuman para sa pagsubok ng tao. Napatingin si Adrian kay Sue pagkasabi nun. Sinusundan at natututo sa akin sa loob ng tatlong taon, at hindi mo man lang naiintindihan ito. Nagbulungan ang mga reporter. Matapos mailantad ang pananaliksik sa virus ng mga Kent, naisip na lamang ng publiko ang nangyaring sakuna noon. Natarante pa ang karamihan sa kanila, sa takot na maulit ang sakuna kaya naman napakahalaga sa publiko ang impeksyon ni Nolan at ang epekto ng bakuna. Tanong ng isang reporter kay Strix, Mr. Salazar, wala ba talagang silbi ang bakunang iyon kay Mr. Goldman? Umiling si Strix, isang malaking sigawan ng bumangon sa mga mamamahayag. Si Nolan ay nagsimulang umubo muli, at siya ay umubo ng matindi sa pagkakataong ito. Agad naman siyang ay nalalaya ni Quincy. Kayun paman, malapit nang makita ang dugo na damaloy sa mga tahi ng kanyang mga daliri. Natakot ang lahat ng mga reporter, at ang mga nakastandby na gwardya sa perimeter ng press conference ay maaari lamang lumapit upang palayuan sila. Tumigil na kayo sa pagkuha ng litrato. Ito na ang katapusan ng press conference ngayon. Nanlamig si Sue sa pwesto. Parang papel ang mukha niya habang nakatingin kay Nolan na patuloy na umuubo ng dugo. Paano ito nangyari? Grabe ang side effects ng vaccine na yan. Dalhin mo na siya sa ospital. Nag-aalala sabi ni Strix kay Quincy. Tumango si Quincy at ay si Nolan habang umalis sila sa eksena kasama ang iba. Umalis na rin si Strix sa eksena. Hindi pinansin ni na Adrian at Jones si Sue at Humable din sa kanila. Sa ospital ipinadala si Nolan sa intensive care unit. Walang ibang pinapasok maliban kina Adrian at Strix. Matapos malaman ni Titus ang sitwasyon mula kay Quincy, bumagsak siya sa bench. Paano ito nangyari? Puhong puso niyang pinagkatiwalaan si Sukay at hiniling niya dito na iturok ang bakuna kay Nolan. Sa hindi inaasahan, hindi lamang hindi gumana ang bakuna, ngunit mayroon pa itong makapangyarihang epekto. Tagdala ako ng pinsala sa sarili kong apo. Nagmamadaling lumapit si Sumunit na napahinto siya sa koridor, kaya napatingin lang siya kay Titus at sinabing, "Elder Master Goldman, hindi ko talaga sinasadyang saktan si Mr. Goldman. Gusto ko lang siyang iligtas." Tama na 'yan. Irritable na ang mood ni Titus dahil nalinlang siya at si Nolan ay direktang ipinasok sa intensive care unit dahil piniling niyang maniwala sa mga salita ni Sunang walang pag-aalinlangan. Pagtingin kay Su ngayon, mas lalo siyang naasar. I trusted you so much, and this is what you do to us in return. I'll never let this slide kung may mangyari sa apo ko. Ngayon umalis ka na sa paningin ko. Nanlamig si Sue sa pwesto. Paano naging ganito ang mga bagay? Narinig ko ang usapan ni Nastrix at Adrian. Malaki ang pagkakataon kong magtagumpay hanggat nakuha ko ang bakunang iyon. Pakiramdam niya ay wala siyang kapangyarihan. Saan ako nagkamali? Numabas si Maisie sa koridor kasama si Nawelan at Erwin. Natigilan si Sunang makita ang silver na malita na hawak ni Erwin. at anim na po. Ano ang nangyayari? Pinapasok talaga sila ng mga bodyguard. Numabas si Strix sa intensive care unit na nakasuot ng protective clothing. Nadala mo na ba? Inabot ni Erwin ang silver na malita kay Strix, at dahan tumayo si Titus at tumingin sa kanila. Maaari ba? May iligtas ba nito si Nolan? Kinuha ni Strix ang malita. Basta si Elder Master Goldman ay handang maniwala dito. Walang sinabi si Titus, matapos ang lahat ng bakuna na pinahintulutan niyang ibigay ni Sue kay Nolan na muntik ng makapatay kay Nolan. Gayunpaman, sa puntong ito, kailangan niyang maniwala sa kanya kahit na ayaw niya. Pumasok si Strix sa intensive care unit na lang malita. Si Sue, na pinatigil ng mga bodyguard, ay sumigaw kina Maisie at Erwin, ito ay isang pakana na ginawa mo, hindi ba? Yun siguro ang pakana nila. Inagaw ko na ang bakuna. Paano magkakaroon pa rin ng magkatulad na bagay? Ito siguro ang kanilang pakana. dahan ang lumingon si Maisie at sinulyapan si Sue. Isang ngiti ang sumili sa gilid ng labi niya. Anong scheme ang sinasabi mo? Nagnangalit ang ngipin ni Sue. Si Strix ay nakabuo lamang ng isang uri ng bakuna, ngunit mayroon kang dalawang vial. Pinigyan mo ako ng peke, Now that things have spiraled out of my control, wala na akong pakialam sa kahit ano. Dahil walang silbi ang bakuna na nakuha ko, peke ang bakuna. At lahat ng ito ay bahagi ng kanilang pakana. Napangisi si Maisie. Sino ang nagsabi sa iyo na mayroon lamang isang bakuna? Si Sue ay hindi makapagsalita na para bang may nakabara sa kanyang lalamunan. Ang bakuna na pinagtulungan ninyo ni Roger na agawin ay ang bakuna ni Strix na binuo taon na ang nakakaraan. Ang bako ng iyon ay talagang makakapagpagaling sa sleeper virus, ngunit ito ay nagtatarget lamang sa mga ordinaryong sleeper virus na impeksyon na nagpapakita lamang ng mga midterm na sintomas. Tumingin sa kanya si Maisie at mahinahong sinabi, di ba apprentice ka ni Adrian? Nakuha mo pa ang dugo ni Nolan para sa karagdagang pagsusuri. Profesional si Adrian sa larangang ito, kaya dapat na niya na ang infection ni Nolan ay hindi nagmumula sa ordinaryong sleeper virus, hindi ba? Unti-unting namutla ang mukha ni Sue. Sinabi nga ni Adrian na si Nolan ay hindi nahawaan ng ordinaryong sleeper virus, ngunit ako. Miss Reynolds, dapat ay nakilala mo lang si Nolan sa maikling panahon, di ba? Bakit ka nababalisa tungkol sa kapakanan ni Nolan? Tinitigan siya ni Maisie, na gustong punatin ang kanyang disguise. Don't tell me na kayong dalawa ay matagal nang magkakilala, at kilalang kilala mo si Nolan at ang mga Goldman. Pinaplano mo bang gamitin ang pagkakataong ito para makuha ang pag-aproba ng mga Goldman? Nalipat ang tingin ni Titus sa katawan ni Sue nang marinig ang pahayag na iyon. Walang nakakaalam kung ano ang iniisip niya. Halatang bakas gulat sa walang emosyong mukha ni Sue. Ako, gusto ko si Mr. Goldman, kaya anong masama kung mag ako sa kanya? Bukod pa riyan, hiwalay na kayo ni Mr. Goldman. Ano ang nagbibigay sa iyo ng karapatang pagbawalan ng ibang babae na ligawan siya? Then go for it. Napangisi si Maisie at hinimas ang ulo ni Waylon. May tatlong anak si Mr. Goldman. Kung gusto mo siyang makasama, kailangan mo munang kumuha ng pahintulot ng mga bata. Kumuso si Waylon na nakatayo sa tabi niya. Hindi siya karapat dapat na maging mami namin. Nanginginig si sumula ulo hanggang paahabang tinitigan ng masama si Maisie. Bakit hindi namatay ang bitch na ito? Bakit hindi siya namatay tatlong taon na ang nakakaraan? Lumipas ang oras ng tahimik. Nakaupo si Titus sa bench. Pawis na pawis na ang magkadaop niyang palad hanggang sa lumabas ng intensive care unit sina Strix at Adrian. Lahat ng mata ay nasa kanila. Napatayo si Titus sa ulirat. How is it? Tinanggal ni Strix ang mask niya. Magtatagal para maobserbahan siya. Depende sa willpower niya ngayon. Nadapa si Titus at ay nalalayan ni Quincy. Tulala pa rin siya pagkaupo niya. Tanong ni Strix kay Maisie sa koridor na mag-isa. Napatingin si Maisie sa kanya. Tatay, makakaapekto ba sa kanya ang bakuna na nakuha niya bago ito?